So ayan mga primo, day off natin ngayon kaya relax muna tayo. Tapos kung maglaba kanina, gawain namin dito. Nood lang ng mga movie sa sa internet ganun. Palipas oras ba? Yung mga gawain lang ng mga Pinoy dito. Ayan, manood muna tayong movie. En gang til, Olli. En gang til. Det er bare lige noget med teknikken herinde. Har du styr på det? Yan, ganito lang talaga yung mga gagawin dito kasi pag day off mo, wala ka namang pupuntahan dito kasi nandito ka lang naman sa loob ng building. So pagtaas ng mga gawain mo, pag day off mo, paglalaba mo, ganyan. Sa kwarto ka lang tatambay, kagaya nito, nanonood na lang ng movie sa internet. So, yun lang muna mga primo.